Go, go, go. Di na kaya. Boom! Yes! Okay guys, no, if you remember correctly, no, last year, itong Dragon Master ay nagawan natin ng review at ipinakita ko naman doon yung kanilang website, yung kanilang white paper where we discuss about their tokenomics, roadmap, yung kanilang team, and also their partners as well. Ayan, no, nandito naman po lahat yan. And 7 months na nakalipas, so buhay na buhay pa din. Kaya if you check their Discord, no, make sure naka-follow na rin kayo dito. Lahat naman ng link na kanilang socials ay ilalagay ko sa description below. Buhay na buhay po yung community nila. Ayan, no. May mga community updates sila, announcement, pati ito yung may mga airdrops. Dito sa kanilang Twitter, nakikita natin may mga bagong announcement, which is ito yung pag-uusapan natin, itong free-to-play, play-to-earn aspect nila. Pero bago yan, once again, I'm John aka Soral. Kung gusto nyo rin ma-achieve ang freedom of time and money while doing the things you love, katulad natin, gaming, trading, NFT, at kung ano-ano mang grind natin sa buhay, huwag nyo kalimutan mag-like, share, subscribe, pati i-hit na rin ang notification bell kasi marami pa akong tips pa sa inyo. Kaya, let's go! So, meron silang Medium article about this, guys, no? So, nakalagay dito yung mga ways para mag-earn tayo for free while playing Dragon Master. So we can earn tokens through daily tasks and season leaderboards. Then, may mga scholarship nga ito kung naaalala nyo yung review ko dito. Talagang hin-highlight nila yun na magkakaroon ng mga personal rental system po itong game na ito. Tapos may mga additional airdrops and rewards pa through the following invitation events. Pero take note guys itong mga newbie players ay mabibigyan lang ng mga white dragons. Non-NFTs po ito, which is hindi po ito mag-generate ng tokens, but trophies po na maaari pong batayan para ma-airdrop kayo ng kanilang DMT token. So, paano ba gagawin natin dito para makasali? Syempre, kailangan natin ng wallet guys. So, MetaMask, Polygon po yung blockchain nila. Then, pag ikinilik nyo yung aking link sa comment section man yan or sa description below, is mapupunta kayo dito sa kanilang login page. Kailangan nyo lang i-connect yung MetaMask nyo. Then, i-insert nyo po kung ano yung email nyo kasi iba-bind nyo to yung wallet address nyo, pati yung email nyo. Pag na-type nyo yung email nyo, I'm not a robot. So, sasagutan natin ito. Then, i-enter natin yung verification code na ibibigay nila doon sa email na inilagay nyo. Then, i-click lang natin confirm. So, yan, no, may login success. Ito yung invitation rewards nila, guys. Pwede nyo i-copy dito yung link nyo, tapos ito yung ibibigay nyo sa mga friends nyo. So, take note, guys, itong invitation event nila is from July 14 to August 3. Tapos, yung reward nila is may bibigay 2 weeks after the event has ended. At kung makapag-invite kayo sa Dragon Master tapos bumili sila ng NFT, may mga revenue rate po yan. So meron kayong cut dyan, 40%, malaki yun. Tapos dito may kita din natin, pwede kang magpa-rent kung ikaw ay manager or kung may guild ka. So nandito naman lahat sa kanilang parang DApp, yung mga details kung paano kayo makapag-invite, paano kayo makapag-rent, pati kung saan nyo makikita yung mga NFTs nyo. So, syempre, may mga criteria yan, di ba? Para maging legit yung mga invitation. So, once na nabind nyo na yung email nyo, so kailangan natin i-download yung game. Isa-search nyo lang naman sa inyong App Store or sa inyong Google Play Store yung Dragon Master, may kita nyo na agad. Then, install nyo lang. Tapos, click play pagkatapos yung ma-install. At syempre, mag-login kayo, di ba? Kung ano yung i-bind nyo na email do sa website kanina. Yan, login successfully na tayo. So, dito makikita natin, welcome to Dragon Master, please create a team. So, follow lang natin steps So, makikita nyo may free dragons na, na pwede natin laruin itong Dragon Master. Cute cute So, mga puting dragons sila, mga free Then, go to battle daw. Sige, subukan natin to. Nakukitan talaga ako. Ayun, may kalaban na. So, pag pinindot daw natin ito, makikita natin yung information ng team niya. So, yun. Pinindot natin yun. Then, yun. Ayan, So, pwede natin ilagay ito para humarang. Yan, Oh, okay din to, Boom! Ang lakas, Mananalo na tayo. Boing! Galing. So, galing lang, Parang simple lang, Victory tayo. Confirm. So, makikita natin dito, may mga task tayo na maaari nating gawin para magkaroon ng token. So, ayan, win 12 matches, victory 5 looted arenas. So, laban pa tayo. Ayan, boom. So, diskartihan lang din ang labanan dito, So, itulak natin. Tulak-tulakan sila. Go! Ayun. Alalala. Meron dun. Kailangan natin mapigilan sila. Hindi natin napigilan. So, nabawasan tayo. Ayan. Okay lang yan. Extra large lang tayo dito. Medium. Siguro, lagay lang natin to. Lagay.
So, ganito lang yung gameplay niya, pero nakakatuwa siya kasi tactics, kailangan natin diskartehan. Yung medium, yan, tulakan sila. Woo! Pero guys, mukhang mananalo tayo kahit free NFTs lang to. O hindi pala siya NFTs eh. Ano lang, free dragons pala. Okay. Yan, diskartehan ng labanan. Go, go, go. Ah, hindi na kaya. Boom! Yes! Nanalo tayo. So, ang reward natin, trophies. Ito yung sinasabi ko, no? Kailangan natin ng trophies. Hindi tayo magkakaroon ng token kasi nga, free lang naman yung dragons natin. So, once na magkaroon tayo ng trophies, dun tayo ma-airdropan ng mga tokens na maaari natin ipambili ng NFTs. Tapos, yung NFTs na yun is magbibigay sa atin ng token as well. So, aka, free to play, play and earn, di ba? Nag-enjoy na, maaari pa tayong kumita dito. So guys, so once na maka 1,000 trophies na tayo, ito na, no? Valid na. Magkakaroon tayo ng airdrop. Pag naka-invite tayo ng 1 person, magkakaroon tayo ng 5 DMT. That is around 29 pesos. Medyo maliit, pero take note guys ha, stackable yan. Ibig sabihin, once you invite more, magkakaroon ka ulit ng 5 DMT. At meron ding ranking po yung invitation nila. Kung first place ka, magkakaroon ka ng rare special dragon. Tapos kung second to third place is NFT skins. Then 4th to 9th place is magkakaroon ka ng set of dragons. Then 10 to 50th guys ha, meron kang additional chicken prop. At itong invitation reward po nila, 20,000 DMT po ang nakalaan dito. That is around 100,000 pesos ang ipamimigay nila sa invitation na event na ito. At syempre, katulad tayo, newbie, no? Pag naka 2,000 trophies tayo, magkakaroon tayo ng 10 DMT. At yung top 5 newbie players daw is magkakaroon po ng set of dragons. At 30,000 DMT lang naman yung kanilang nakalaan dito para sa mga new players as well. So maganda dito guys kasi matututunan natin ito at may experience natin laruin ang Dragon Master for free. Tapos pag medyo tumaas pa ranking mo is magkakaroon ka pa ng rewards. At kung nakita nyo may mga daily tasks na maaari talaga tayong makakuha ng tokens dito. At huwag nyo kalimutan din yung mga invitation event nila and make sure na pumunta kayo sa kanilang Discord para magkaroon kayo ng on-hand information about sa mga upcoming airdrops sila, mga pag-giveaway sila. Kasi ang balita natin, marami daw surprises itong game na ito. Pero kung bibili ka ng NFT nila, just risk ka naman that you can afford to lose lang. And make sure na number 1 priority natin is mag-enjoy sa laro. Once again, I'm John aka Sora. Kung nagustuhan mo tong episode to, huwag mong kalimutan mag-like, share, subscribe, pati i-hit na rin ang notification bell. Gusto ko rin marinig ang tinig mo sa comment section below. Hanggang sa muli guys! Babu!